ilalagay ay ang mantika or oil or any oil like olive oil. Tapos susunod natin yung onion, chopped onion. After that, pag crystal na yung onion, susunod natin yung garlic. Susunod natin yung brown beef. Gamit po natin ay ang brown beef. Takpan na po natin saglit. Then, susunod po natin yung tomato paste. Medyo pula-pula na po yung ating meat. Sunod natin yung tomato sauce.
And then after a few minutes, lalagay na natin yung brown sugar. Distribute lang natin ng mabuti. Then black pepper. And then salt. Malang po natin muna. Lagyan natin ng asin. Sa inyo na yan kung taste nyo, kung hindi kayo sanay sa ngayon yung taste yung alat, kasi konti lang yung asin na lalagay nyo. So I think yung meat natin ay luto na. So ang susunod natin ay ihalo natin yung cheese itong ganitong cheese. Yan, ihalo lang natin para lang siyang sa atin yung Eden cheese, yung taste niya parang Eden cheese. So i-grated lang natin, tapos ihalo natin para yung sauce ay medyo lumapot, no? So hindi natin dadamihan kasi mamaya lalagyan din natin ng toppings yan. So only to yung sauce magiging sticky. Tunawin na natin yung cheese. Tunawin natin yung apoy. Pag tunaw na yung cheese natin, before natin siya kukunin. Mas maganda pag lalagyan natin ng toppings ng oil. Mas maganda pag olive oil yung lalagay natin kasi medyo healthy siya. Pag cooking oil, hindi din pwede nyo lagyan o pwede nyo lagyan ng konti. Olive oil kasi maganda yung health benefits. Pwede natin lagyan ng yung tama-tama. So medyo para magiging siya yung fresh yung itsura niya, hindi ko natin nilagay sa na magiging shiny siya. So yun lang po. So this is our sauce. Kukunin na natin mag-overcook yung meat.
Bye.